Nagbabala si Senator Bam Aquino sa nakaambang 3.29 billion pesos na kakulangan sa pondo ng mga state universities and colleges o SUCs pagsapit ng 2026. Giit niya, dapat ilaan sa edukasyon ng mga pondong nasasayang dahil sa katiwalian sa mga flood control project. Lumabas ang panawagang ito matapos mabunyag sa budget hearing ng Senate Committee on Finance noong September 27 ang kakulangan sa pondo ng SUCs. Sinabi na po namin itong flood control, kung tatanggalin natin, dapat pupunta sa edukasyon. And rest assured po, hindi lang po yun sa basic education. Even though I am the chairman of basic education, we will make sure that support goes to basic and higher education. Ayon sa Philippine Association of State Universities and Colleges, ang kasalukuyang bilang na 1.97 na milyong estudyante sa SUCs ay madaragdagan pa ng 300,000 sa 2026. Giit ni Aquino, hindi sapat ang pondong inilaan ng Department of Budget and Management o DBM para tugunan ang pagdagsa ng mga estudyante. Lumitaw din sa budget hearing na may 12.3 billion pesos na pondo para sa SUCs na hindi naibigay mula 2022 hanggang 2025. We will move to restore the budgets na natanggal noong 2025. Alam ko po yung tertiary education subsidy na nakat po yan in 2025. We will move to restore that. Apart from supporting the SUCs with the deficiency, apart from the request for more support for capital outlay, MOE, and personal services. Batay sa pagsusuri ng Department of Finance, nalugi ang ekonomiya ng Pilipinas ng 42.3 billion hanggang 118.5 billion pesos mula 2023 hanggang 2025 dahil sa mga ghost flood control project. Kaya naman, binigyang diin ng mambabatas na hindi na dapat pagtalunan pa ang pagbibigay prioridad sa kinabukasan ng mga estudyante. Napakarami pong nakabantay sa edukasyon sa Senadong ito. The first time na bring up natin na yung flood control ilipat na lang sa edukasyon, wala pong tumutol. Wala pong tumutol po dito. So we will do our best to make sure it's funded. We will do our best. But tulungan nyo rin po kami. We need the right data to make the right decisions. Aniya, dapat gamitin ang pondong umano'y nawawaldan sa mga maanumalyang proyekto para tuluyang mapunan ang budget gap ng mga SUCs at matiyak ang kalidad ng edukasyon ng milyon-milyong estudyante. Angelica Cara, CLTV 36 News.